bunog. Apat na. Yung mga kasabayan natin, galing, bibigla eh. Pag gulong, tuloy-tuloy, wala na. Bumigili na sila eh. Iabot ko yung hindi magsaputi. Ayos lang kabayan, napakasulit yung takbuhan nyo. Sa ano? Pugaw. Pogi talaga sa bro. Ay. Boss, ang galing nyo mga bola. Fake. Wala. Bakit kayo sunod na sunod sa akin? Bading tuwid ka. Ah? Bading tuwid. Nilalagyan mo na CCTV yung likod mo. Gumiwang nila. Nakita niyo yung gulong ko sa likod? Gumiwang mo. Yung pagkano na nagsasalin pa. But yun. Tama-tama yung drone ni Popcham dito. Ay, ang ganda ng view. Ang ganda nga. Buti nga na ano na to, buti nga na semento na to. Pisisa kami dalawa. Shout out, looking for single mom UBR malusot ah, kahit pangit basta single mom. Dito na tayo, magra-ride tayo ng year of ride December 26. Muna tayo ng Bingala. So nandito tayo sa Rosales. 2 hours later. So
1 hour later. You know? Sarboing! Guys, makakatuloy ang ride natin.
Dinggalan, Nueva Ecija. Maganda. Bibili sila sticker. Alin? Okay, wala ako pa akong sticker. Tusin yun, kinuha niya. Kunin niya yan. Hindi naman nakakahabol sa motor mo. Oh, grabe na. Ilan yung scratches mo? 43. Ano lang pala ang contact mo naman? Nasa 120 pa lang? Yun? Yun? Oo. Yung sa'yo. Ito, 110 lang. Sa'yo? Ah, Tumagad na. lumagad na. Sa akin, hindi pa? Maganda yung sa akin. Hindi na kayo. Sa dulo nito? Doon sa baba? Saan yun? Sa taas? Yun dito? O yun dito eh. Pag-uwi, sa nasa bibili. Oo. Iba na lang, ibang ruta na lang. Magkano sticker nila eh? Bili na kayo sir. Anong takbong pogi? Takbong kamatayan yung tinatakbong Kamatayan sa akin eh. Babangking tumba na. Pili ko nga yung gulong ko lumalampot eh. Ayan, ayan o. Gumasugas na yung... Takbong pogi, hindi yung takbong pogi. Silig, takbong pogi silig. Pwedeng isa dyan, isa dito. Takbong kamatayan. Ay, kuna daw tayo. Thank you, Ninong. Pasalubong daw, sabi ni Trias. Okay. Pasalubong daw, sabi ni Trias. Parking. Ayan, sticker. Punta rito. Ayan, magsusulat tayo. Magsusulat tayo doon. Bakit saan kayo galing, Pop? Saan kayo galing? Ha? Dito? Doon sa taas? Hindi, kararating lang din namin. Pwede, open na daw. O, sa baba. Wala na siguro. Dito tayo sa ano. Mas mura daw dito. 10 piso isa? Sir? 20? 15 na lang tayo. Woo! Ayun, tayong bilihin dito sa ano, Tinggalan. Marami siyang papasalubong. Sa tayo, sa tayo. Pritis mo. Pag pritis, bibili kayo, nakakaya naman kay tatay. Kunin lang kaya natin yung karton. Ako. Kunin natin yung karton. Pritis lang naman, hindi tayo. 20 na lang tayo. Ay, wala nang bayad.
Magkano pabili mo? 30 na lang tayo. Ano ba kunin mo? 25 na lang. Apa isang Ano ba kunin mo? Ano ba bilhin? Saan po saan? Pasalubong. Mamaya na lang. Ano ba tayo eh? Mamaya ako bibili dito pag pauwi na. Ayo, bikit. Ano ba bibili mo? Ano ba tayo? Kasoy. Kasoy? Ikaw. Ito meron tayo nito eh, sa Pangasinan. Kaya mahirap hanapin yan sa atin yan. Masarap yung maraming yan. Tatlo para sa amin. Preto. 100, di ba? 30. Ano yun ba? Sa kanya muna tayo. Bakit? Dalawa na nga, atin na tayo. Hindi, iba yun sa akin pa. Bibigay ko sa ano mo. Hindi nga. Ayan o. Kuya ko yung isa. Sabi ko yung isa. Kaya mo, hindi kita mabobodohin. Tayo sa Tinggalan. Parang kilala ko yung football na yun ah. Mali pala. Grabe oh! Ah, sa dulo sila siya. Ha? Dulo na lang, dulo. Doon sa dulo, may dulo pa yan. Mahaba yan, mahaba. Parang masinere style, parang gano'n eh. Ha? Parang bagbag. Yung dagat niya ng bato-bato. Oo.
Akala ko pa motor lang. Pagkain. Shout out. Ops! Jay! Mainit to. Ah! Nagulo na ito. Year end ride. Kamusta naman ang year end ride? Ano ba? Ano ba? Ini hinta na ini. Yan dulu. Jai. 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 Sila, ito ba? Daming kubo ah. Pinay dito na eh. Diyan na tayo. Kapten, diyan na tayo. Gini. Sana. Diretso ba? Diretso ba daw?
Ah. Sila. I love Matawin. Dito na. Dito na. Ano, press, dito na tayo. Dito na. Nadibilap na to eh. Nadibilap na. Dati wala pa yan. A few moments later. I love Matawin. Nandito tayo ngayon sa I love napakaraming tao dito. Lubat na ako. Tayo ngayon sa Dingalan. Ayan o. Lakas ng hangin. Diyan, dito tayo. Nagbubuko tayo. Libre ni Sir Boying. Buko juice. Bakit ba eh? Wala yun, inakot. Ronda ni Kimuman. Matanong sa ate ko. Bibigyan sila lang sa ate ko ah. Kawawa naman oh. Pagod na pagod sa pagra-ride. Pagod na pagod sa pagra-ride. Paisa. Pagod na pagod din. Yeah, dito kami ngayon sa Dingalan. Makikita niyo.
kasama ko. Wala kasing tulog. Wala silang tulog. Ako lang. Ako din, wala rin tulog.